copies, walang kapanta. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa.
suporta, tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag naman pahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa suporta at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag naman pahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Salamat sa suporta at tunay na wagas. Kay Mailing Copies
copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy mega love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy mega love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli.
ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat,
walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay ang happy. Regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay ang happy. Regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali.
Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanak, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka
magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Maylin Copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Maylin Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Maylin Copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Maylin Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan.
kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. May Copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay
kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal lang. Shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal lang. Shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang
Ito sa channel na laging may panibagong trip. Maylin Copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa
Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa maangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood,
huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan,
na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan,
manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito
sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa.
Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies,
tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdarawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdarawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning.
bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang
kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na namuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman, kuwela at kaibigan. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na,
Huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na tunay sa masa.
sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo kay mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at
learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay ang happy. Regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay ang happy. Regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay ang happy. Regalang shoutout sa inyong lahat. Like,
channel na puno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may service. Business services, email marketing at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo sama-sama. Channel na puno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo sama-sama. Channel na puno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing at digital
Digital Learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat.
share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon ka Facebook, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanap, may
digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa.
suporta at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Angat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuya at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Maylin Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat,
sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman.
Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanan, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paanan, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na,
Huwag ka nang magdalawang isip dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Channel na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy legal love, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga ang YouTube star na tunay sa masa.
serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka lang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka lang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies,
walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa suportas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon copies, siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli.
magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon pa Facebook siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon pa Facebook siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon pa Facebook siya nga.
suporta at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa suporta at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mailing Copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa suporta at tunay na wagas. Kay Mailing Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat,
may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay.
happy regalo. Shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo. Shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may pagbagong trip. Mayroon copies, siya nga. YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo. Shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang,
tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay Maylin Copies tayo'y sama-sama. Siya na puno ng tuwa at hikaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay Mailing Copies, walang kapantay. Ang happy regalo, shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing Copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at ibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may panibagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga, YouTube star na
sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. So tara na, huwag ka nang magdalawang isip. Dito sa channel na laging may bagong trip. Mayroon ka Facebook siya nga. Ang YouTube star na tunay sa masa. Isang araw na naman ang lumipas. Salamat sa support at tunay na wagas. Kay mailing copies tayo'y sama-sama. Siya na napuno ng tuwa at ligaya. Halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat, may serbisyo pa. Business services, email marketing, at digital learning. Makikilala mo pa yung mga bagong kaibigan, komunidad na totoo at walang iwanan. Kaya dito na tayo, tara na't sumali. Kay mailing copies, walang kapantay. Ang happy regalang shoutout sa inyong lahat. Like, share, subscribe, huwag niyong kalimutan. Mailing copies ang pangalan, tandaan natin ay kaalaman. Kuwela at kaibigan, halina't manood, huwag na magpahuli. Good vibes lang, di ka magsisisi. Bukod sa paangat,
ilalim mo. Teka lang.